Magandang buhay mga ka-idol! Kumusta na po kayo? Sana lagi po tayong nasa mabuting kalagayan. And welcome again to Vandoy's Vlog 101! And yun na nga po, ngayong video na to ay papakita po natin ang panibagong vlog na naman mga ka-idol, na kung saan ipapakita ko po ang improvement ng aming barangay. Isa na po dyan yung pagkakaroon namin ng seawall po dyan sa barangay San Isidro, Lagonoy, Camarines Sur. Nasakop po yan sa Lagonoy North District. So yun na nga po mga ka-idol, ay narating na namin ang bayan po ng San Isidro. Dyan po yan sa Lagonoy North. Sakop po ng Camarines Sur po yan sa Region 5. Welcome to Barangay San Isidro, Lagonoy North District. Yan po, makikita po natin yung seawall po dyan na ginawa. Dyan po yan sa barangay namin mismo. So makikita po natin na talagang improved na ang barangay. Unang-una, sa pagkakaroon ng seawall, dati-dati ay makikita po natin dyan na talagang simpleng lugar pa lang po dyan and wala po dyan seawall. So pag nagkakaroon po ng bagyo, ay talaga namang kawawa naman po yung mga taong nasa may malapit sa dagat po. Kaya salamat po sa project po ng LGU, Municipality of Lagonoy, kung saan sila po yung nag-push po niyan under the management of our Mayor JB Pilapil, and of course our barangay captain, Mr. Mario Barnuevo. Yan po yun. Sila po yung tulong-tulong sa pag-realize po ng project na yan. So makikita po natin na talagang improved na. So dati-dati mga light materials pa lang po ang nandyan po, makikita po natin sa unahan po ng karagatan po dyan sa San Isidro, Lagonoy. Ayan po, ito po yung sa side po nila. Ayan, makikita po natin yung mga kabahayan po dyan, yung mga magagandang spots po dyan sa lugar. Although simple pa lang yung mga bahay na iba, pero ganun pa man, hoping po tayo sa improvement ng buong barangay po. Ano po, kapag tulong-tulong at sama-samang uusad po ang nasa barangay. Yan po yung seawall po dyan. So hello mga ka-idol sa mga nahagip ng aming camera. Isa po yan sa student po namin at ang model natin dyan ay walang iba kundi si Ma'am Minette, ang aking co-teacher po dyan sa barangay San Isidro Yes, dyan po yan sa San Isidro Elementary School. Yan po yung site, makikita po natin yung mga iba-ibang laki ng bangka. May mga nagre-relax na mga taga doon mismo sa lugar. Ayan po, ito po yung sa pinakaharapan na po ng barangay. Ayan po, makikita po natin dati talaga namang maliliit yung mga bahay at konti lang po yung mga bangka po dyan. Pero ngayon, marami na pong bangkang di motor at konti na lang po yung mga sibid-sibid po dyan na ginagamit. So ngayon, makikita po natin na talagang nakaka-relax po ng place, amazing place na kung saan isa sa mga create po yan ni God. Ayan po mga ka-idol. Ayan. So napaka haba po ng seawall na kinonstruct po dyan sa buong barangay San Isidro. So talagang malaking tulong na po yan dahil kapag bagyo is talagang matatakpan na po yung mga waves na matataas po dyan because of that seawall under the construction of the local government unit of Lagonoy. So makikita po natin habang naglalakad po kami dyan ay makikita po namin yung mga estudyante po namin kasi bandang hapon po kami naglakad after class. I think mga 5:30 na po yan going to 6 p.m. na po nang kami ay mag-decide na makalakad po dyan sa barangay at mabisita ang mga project na talagang na-realize po. Hello po sa mga nagip ng aming camera. Shoutout po sa inyo. Ayan po. Hello po sa inyong lahat. Okay, God be with you all the times. Talagang napakabuti ng Diyos for having this place. Amazing place na kung saan isa ito sa mga pinagpalang lugar po dyan sa Lagonoy North District. Kasi lahat po ng mga tao dito ay talaga namang nakakilala sa Diyos. Yan po yung pinakamahalaga. Talaga namang
itaas natin siya, takilain natin siya kasi siya naman po yung nag-create ng lahat ng bagay. Ayan po, yan na po ito sa may part ng paliko na po ito, pero continue pa rin po ang seawall na yan hanggang dito po sa may bukid na makita natin. Going to Gibahoy na po yan. Ayan pong bukid na yan na makikita. Hello po sa inyong lahat ng mga nahagip ng camera po namin dyan habang kami ay nagbe-video na po. Yan. Thank you sa panonood po ninyo. Sana sa ulitin, sa mga hindi pa nakapag-subscribe po dyan, just click the subscribe button and also hit the notification bell. Please lang po para mas updated po kayo sa mga latest video na aming gagawin at aming pinaplanong i-cover. Thank you and God bless po.